Eto po, good morning po mga Branches. Ayan, binigyan po tayo ng pasalubong ng aking pamangkin na si Chawi. Galing daw sa mama niya. Yan, ito po Skechers na relo. Ito po siya. So, ganda. Maganda po. Ayan. Ganda. Ito po, itong strap na ito napapalitan po. Yeah. Ito po siya. Kung gusto nyong i-partner sa susutin yung damit, ayan, pwede po. Pag naka-formal kayo, itong black. Pag naka semi-formal kayo, itong gray. Ayan. Ito po pang sport. Pag nagbabike po kayo, ganyan, pwede yan. Pang swimming kayo kasi waterproof. Pwede po sa tubig. Yan. Salamat po sa aking kapatid na si Ann Sato. Ayan tol, maraming salamat dito sa pasalubong na pinadala mo sa akin. Ayan, ganda. Gusto ko ngayon na lang ulit po ako mag-relo. Ayan. Meron pa po siyang manual. Kasama manual, saka extra na extra ba tawag dito? Hindi ko na alam kung tawag dyan. Wala akong kawala, may pangalan ko pa. Ayan. Ganito lang siya. Ayan, ibabalik lang natin siya dito sa kanyang lalagyan. Ito yung kanyang cover. At para safety, meron pa isang cover. Ayan. Yan na po siya. Kuya Bali. Yan, sa akin po talaga. May pangalan po Kuya Bali. Salamat all. Ayan, God bless sa'yo.